what's up guys? Welcome sa isa na namang adventure at discovery dito sa Dubai. And for today's video, pupunta tayo sa... Alam mo ba kung saan tayo pupunta? Yes. Saan? Sa Pavilion Terra. Pupunta kami ngayon sa site ng Expo Dubai 2020. At nandito kami ngayon sa Dubai Mall dahil nandito yung bus na magdadala sa amin dun sa Expo Dubai 2020. Welcome guys dito sa Terra, the Sustainability Pavilion. Bale, ito pa lang ang open dito sa Expo 2020 Dubai. Actually sa October pa talaga ang grand opening ng Expo 2020 Dubai. Pero binigyan na nila tayo ng patikim kung anong may expect natin sa grand opening nila, which is on October. At ito nga yung Terra, the Sustainability Pavilion. Bali itong Terra na located dito sa Sustainability Pavilion ay isa lamang sa mga tema or pavilion dito sa Expo 2020 Dubai. Meron ding mobility saka opportunity na pavilion. Welcome again here guys sa Terra. Thank you. Medyo mainit na pero festive pa rin. Lalo na may mga papatugtog. Bali mamaya pa kami pwede pumasok kasi time entry siya. So yung schedule namin is 5 PM. So since maaga pa lang, pwede muna tayo mamasyal dito sa paligid ng Terra, the Sustainability Pavilion. Alam mo ba yan kung ano yung mga yan, Mako? Ano yan? Gigantic Ano? solar system. Bali. Solar system. Bali ano yan? Energy trees. Energy trees kasi solar powered siya. So bali, kumukuha siya ng energy from the sun. Tapos yan yung magbibigay ng energy dito sa pavilion para sa mga ilaw. Kasali din ang Pilipinas dito sa Expo 2020 Dubai. Bale, magkakaroon din ang Pilipinas ng sarili nilang pavilion. Pero makikita lang natin yung pavilion na yan sa opening ng Expo 2020 Dubai. Hello. Okay, thank you. Bali, yung design ng Expo Philippine Pavilion is bangkota, parang coral reefs. So we're looking forward na makita yan sa October. Ano yung tanong mo kanina? Bakit siya tinawag na Expo 2020, hindi 2021? Actually, Expo 2020 kasi supposedly last year siya ginanap. Kaso nga lang dahil nga sa pandemic, move lang yung date ng opening. Pero yun pa rin yung
expo na we're looking forward na makita. So, sa tingin mo naman, Mako, bakit Terra yung ipinangalan dito sa pavilion? Planet Earth. Tama. Terra is the Latin word for Earth. Itong malaking canopy na to, solar powered din yan. So, malaki yung nag-generate na power niyan galing sa sun. Mako, which path will you choose? Under the ocean or under the forest? Choose now and good luck. Saan na tayo? Under you. So dito muna tayo sa under the forest. Puno pa daw dun sa under the forest, kaya dito muna tayo sa under the ocean. Nakikita nyo ba kami? Medyo madilim kasi kunwari sa ocean daw to. Yan. So magkakaroon tayo ng journey dito under the ocean, under the sea, under the sea, na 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 na, under the sea. This is the speed of sound. Pumalakpak ka daw, Mako. Ayan, pumalakpak ka. Yan. Sige pa, lakas mo pa yung palakpak mo. Yan, oh, power. Power. More power. Oh, what's this? Sabi nung kayo nasa harap, perpetual darkness. Mako, nasan ka? Oh my God. Mako, hello. Mako, wag kang lalayo. Naku, kakainin ka ng shark dyan. The sea of consumption. So, itong part naman na to ng under the ocean, pinapakita dito yung mga human consumption, kung paano siya nakaka-apekto sa ocean. Educational din siya kasi dito. Talagang educational tong ano, Terra. Kasi kaya nga nila nilagay itong Terra, di ba? Ito, maglalaro tayo. Would you rather? Would you rather? So paano yan? So ang options mo, ayun, sa taas. Pipili ka doon. You rather you never see an ocean again or you never see a forest again? So ano sagot mo? Dali, wrong question na yan. Mapapadeport. Okay. Ano? Ito, may magandang tanong dito. If you became rich, what would you spend the majority of your money on? Number 1. Number 1. Yourself, your family and friends. Number 2. Helping your Community. Number 3. Helping the world. Yourself, your family. Helping the world. Helping the world. So anong gusto mo? So saan tayo? Isa tayo Majority ha, majority ng pera mo. Helping the world. Woo! World peace. O Mako, ipag-igib mo muna kami. Wave daw, wave, wave. Ayan, wave. Woo! Ano ba yan? Tungkol sa microbes yung sayo. Akala ko, mirror mirror on the wall, who's the fairest of them all? Hindi pala. Microbes ka pala. Ay, kasi nga. Ito naman parang hindi na part yata to ng ano, under the ocean. Iba na yata to. Baka papuntang ano na to, under the forest.
So sa under the forest naman tayo pupunta ngayon. Hopefully hindi na puno. Para tayong nasa Amazon. Madilim, Literal nasa malamig. under the tree tayo. Oo, nasa ilalim kami ng mga malalaking branches ng puno. Tapos, along the way may mga educational tungkol sa puno. Daan tayo dito sa Empathy Web. Wood Wide Web. Mapapasabak yung tuhod ko dito. Dali lang. Oh, lala. Diba? Walang magawa. Dito naman tayo sa the Hall of Consumption. Ano yan? Di mo maintindihan, no? Mga labada. Mga labada mo yata yun eh. Automatic ba yan o manual? Oh, huli, hindi naintindihan. So far, itong Terra, nakakatuwa siya kasi playful. Saka nakakatuwa yung mga exploratory experience. Saka maganda yung message na gustong iparating itong Terra. Kasi parang ini-encourage niya yung next generation na maging more critical about sa impact ng ating mga choices, yung impact nito sa environment. Thank you. So yun lang pala makikita natin dito sa loob. Dito naman tayo sa labas, maglalakad-lakad. Bale, kapag nag-open na tong Expo 2020 Dubai sa October, bali October 1 hanggang March 2022, bali mga close to 200 countries yung magpa-participate. And we are all looking forward talaga doon kasi kalain mo yon in our lifetime. Napakaswerte natin, lalo na nung mga nandito sa Dubai, na may experience natin tong ganitong kalaking event, tong Expo. Punta tayo dun sa pinaka canopy. Tignan natin sa malapitan kung mahahanap natin yung daan papunta doon. Daming damo. Forest. Mini forest. Nakita rin namin tong entrance sa canopy. Dito lang din naman pala. Madali lang hanapin. Ito ang canopy. Nabanggit ko kanina na magpa-participate yung Philippines, 'di ba? Tapos bangkota o coral reef yung magiging parang design ng Philippines. Pero hindi ko yata nabanggit kanina na dito rin sa Sustainability Pavilion matatagpuan yung Philippine Pavilion sa October kapag nagbukas na yung Expo 2020 Dubai. That's all for now, guys. We hope na nag-enjoy kayo sa pamamasyal namin dito sa Terra, the Sustainability Pavilion, dito sa Expo 2020 Dubai. So all the way here from Dubai, have a good night, stay safe, see you again on our next video. Bye!